Yon, so salamat nga pala kay Timothy sa pag-imbita sa amin dito. Pre, congrats sa pag-imbita sa amin. Okay, thank you sa pagpunta niyo, pre. Ayun. At tas yung sa ibang tropa natin, pasensya na kasi limited lang yung ano, tsaka yung iba kasi busy din kaya nangyayari na akong i-approach kayo. So next time pag nagkita-kita libre tayo lahat, inom na lang tayo. Yon, pre. Thank you. Okay, Congrats, thank you. Good day, Kalakbay! So today, papunta tayo sa kasal ni Timothy. Alright, let's get it on! Bye.